guys, welcome back again to my YouTube channel. The purpose of my channel guys is to create, share, and do some tutorials. So today, I will share with you guys how did I apply to Japan and get hired by the employers. So, ang una po na ginawa ko noong 2011 ay yung first step na ginawa ko talaga ay nag-search po ako sa workabroad.ph. So take note guys, workabroad.ph. So nag-register po ako doon sa workabroad.ph pa rin. Gawa ako ng resume with job description. So tapos i-send mo doon sa CV or i-attach mo sa account mo sa workabroad.ph. So at ilagay mo rin doon guys yung mga experience mo. So anong kurso mo, ilagay mo doon lahat ng mga impormasyon na pwede po na ma-review ng mga agency sa workabroad.ph. Napakarami po ng agency sa workabroad.ph. Hindi lang po para sa Japan, Canada, Australia, marami po. Saudi, Taiwan, marami pong agency na accredited po sa POAA. So legit po yan na mga agency. Kasi lahat ng agency dyan sa workabroad.ph ay naka-rehistro or may certificate. May certificate po sila. So, yun. Pagkatapos nun po, nag-apply po ako noon. Tapos na akong nag-upload ng aking mga resume doon sa workabroad.ph. Ang pangalawa pong gagawin niyo po ay mag-search po kayo doon kung saan niyo po gusto mag-apply. I-search niyo po doon, type Japan sa search bar, Japan Agency. Pagkatapos mo po yung ma-search ay makikita mo na po yung mga lahat ng agency na nag-hire ng mga technical intern trainee sa Japan. So ang tawag po doon kung hired ka sa Japan ay technical intern trainee. Hindi po kayo talagang worker doon, kundi trainee. Parang training lang po ka doon. Okay? So pangatlo po ay mag-apply na po kayo. I-send mo doon sa agency kung nakita mo na yung job na compatible para sa iyo. Halimbawa sa akin ay welder. So yung pangatlo pong ginawa ko ay nag-email na po ako, tumawag sa agency para sa Japan. So marami po akong nakita doon na nag-hire sa Japan ng agency. So mga nakailang beses na po rin akong nag-email tapos tinawagan. Mostly talaga na agency, ng mga active po talaga ay nasa Manila po. Manila. Dito sa Cebu po ay medyo dalawa lang po ang agency sa Cebu. Ang alam ko lang yung Golden Gateway Agency at yung isa ay nalimutan ko na yung isa guys, pero Rock Dice Agency. So TikTok po yung agency sa Cebu na accredited po sa POAA ay Golden Gateway Agency at ang pangalawa ay Rock Dice Agency. So dalawa po ang alam ko na nagpapadala ng technical intern trainee sa Japan, sa Cebu. So sa Manila po ay marami po din, pero talagang i-search nyo po kasi sa
Alam mo na, may marami ngayong scammer. Oh. So sa Manila, marami din. Marami din sa Manila. At isa na doon ang aking agency. So, hindi pa ako sa Cebu naka-apply, kundi sa Manila. Kasi nga po, nung nag-apply ako sa workabroad.ph, yun talaga ang unang na-search na search ko sa workabroad.ph, yung agency ko. So, talagang napakatamang pagkakataon po noon na nag-apply ako, ay nag-hire po sila ng technical intern trainee sa Japan. So, na-search ko na po, tapos nag-email na po ako ng mga resume ko at mga documents po ng certificate. Halimbawa, welder ako, charge na po ako ng certificate, TISDA certificate, yung mga work experience, isin mo lahat ng valid documents mo po ay i-send mo po sa agency na applyan mo. Tapos po, huwag kayong mag-send ng mga documents na peke. Take note po. Take note. Huwag kayong mag-send ng peking document. Kasi kapag binusisi yan ng agency at peke ang mga document mo, sigurado ako mabablock ka sa Japan at mabablock ka rin sa workabroad.ph. Okay? So, kung kayo ay suki na po ng rekto ng paggawaan ng certificate, huwag na po. Huwag na talaga. Kung gusto nyo pong makapag-abroad. Okay? So, nag-apply na po ako doon sa agency. At ito po ang agency ko sa Manila. Take note po. Ito ay napakayamang agency. At napaka-religyoso na agency na ito. Sila po ay born again Christian. So, napakabuti po nila at napakamatulungin. Ito na po ang agency ko sa Manila. Dito, nakatira po sila sa Paranaque City po. So, ang agency nila po ay Orobles Recruitment Agency, International Agency. Orobles International Recruitment Agency. Yan po. Take note po. Orobles International Recruitment Agency located in Paranaque City. Okay? Sa Paranaque po. Search mo lang po yung sa workabroad.ph. I-search nyo lang po sila. So, doon po ako naka-apply sa kanila at pasalamat ako sa Panginoon at tinawagan nila ako agad nung na-receive nila yung application ko. Kasi tamang-tama po, nag-hire po sila. Nung tinawagan na po ako, sinabi ng agency, yung manager nila, "Is this Chris Jerome Apil applying for Japan?" So sabi ko, "Yes sir, I am Chris Jerome Apil." So, tapos sabi nila, "Are you available for an testing?" So actual testing na po yun. Kapag sinabi po ng agency na available ka po para sa testing or interview, sabihin nyo po talaga kung gusto nyo talaga pumunta na po kayo. Kasi mag-urgent po yan ang hire. Nag-hire po yan, urgent hire. So sinabi ko talaga na oo, I am willing to go for an interview for Japan and willing to be tested with my skill. So yun na nga po, pag line up ko na po sa kanilang agency, ang pinakamahirap po doon sa akin ang naranasan ay ang testing po at interview ay sa Bacolod City. Yan, Bacolod City. Bacolod City po ang
parang main base nila sa mga hiring ng mga technical intern trainee. Iba din doon sa Manila. So, pumayag po ako kasi malapit lang naman ang Cebu at Negros. So, isang barko lang. So, nag-hire pumunta na po ako doon sa Bacolod City kasi yung mga Orobles ay taga Bacolod talaga sila, from Bacolod City talaga sila. So pumunta na po ako doon sa August 2011, August 2012 pala, August 2012 yung testing. Napakarami po ang nag-testing doon, napakarami. So kung kayo po ay talagang skilled worker kayo, dapat nyo talagang paghandaan, dahil ang pag-apply po ay hindi basta-basta, po. Yan lang po ang masasabi ko sa inyo. Ang hirap po mag-apply sa ibang bansa. Hindi po tulad sa atin na pwede bukas may mag-start ka na. So doon ako na-testing sa Bacolod City. Gumastos talaga po ako ng mga 5,000 papunta doon at pang hotel. Po. At salamat naman po sa Panginoon ay talagang nakuha po ako sa testing at interview at testing sa Hapon. Nakuha po ako ng employer. So, kung mag-interview, tips ko lang po sa inyo guys, kung mag-interview na po ang employer nyo po, dapat talaga ay masagot nyo po ng tama. Kasi yung interview nyo po, yung interview nyo sa employer ay based lang yan sa resume na pinasa mo. Oo. Itatanong niya po kung totoo ba yung sinulat mo doon. Oo. Kasi kung malalaman po nila na hindi mo alam ang sinulat mo doon, talagang bagsak na po kayo sa interview. Kaya wag po talaga yung gagaya sa iba na mamiki. So may iba naman na namiki ng documents ay nakasucceed rin. Swerte din nila yon. Pero advice ko lang po, wag talaga kayo mamiki ng documents. Okay? So doon na po, nakapasa na po ako sa testing at interview. So ang testing po ay natural. Yung testing ng halimbawa ako welder, natural. Ang testing mo ay welding po. So kung kaya nyo po napasa ang interview, sigurado ako kaya nyo din ipasa ang actual test. So pagkatapos nun po, nakapasa na ako. Ayun, one apply, get hired ako. Kasi nga po, pag legit po talaga ang agency na mag-hire, lalo na po sa workabroad.ph, ay wala kayong kapa. Oo. At pagkatapos po na mapasar nyo po ang testing, interview, lahat, ay tatawagan na kayo ng agency for final briefing. So pag after nyo po makapasa sa Japan, tatawagan na po kayo ng agency niyan for final briefing sa mga documents nyo po. So ano po ang dapat ihanda? Ano po ang dapat ihanda para sa final briefing nyo po sa Japan? Unang-una po, ang pinaka-importante po sa lahat, passport. Kailangan may valid passport ka. Hindi ka pwede na kukuha ka pa ng passport. Okay? Kailangan mayroon ka ng valid passport. Valid passport, number 1. Number 2 guys,
TESDA certificate. Dapat mo talaga to ihanda lahat ang TESDA certificate. Pangatlo, yung mga work experience mo, present work mo certificate. Sila po, kailangan po niyan, present work certificate. At pang-apat, sending company. Dapat may sending company ka po sa Japan. Alam mo kung bakit maghihingi ng agency ng sending company. Yan po ang sponsor nyo sa Japan. Sila yung nagpapadala sa iyo. Tawag yan sending company sa Japan. Ang panglima po, medical certificate. Dapat wala kayong sakit, wala kayong AIDS, wala kayong HIPAA, wala kayong HIV, basta wala kayong sakit, wala kayong TB. Dapat maipasa nyo po ang first step ng medical. So although iba-iba po ang patakaran ng agency, pero yung 5 na yan, dapat mo talagang ipaghandaan yan. Huwag na kayong mag-apply sa Japan kung may mga sakit kayo na hindi nalulunas. Okay? So, yan na po. Speaking pala sa sending company, yung certificate po, nako, maghanda na lang po kayo ng pera sa sending company dahil yung iba nagpababayad yan ng sending company. Hindi po yan libre. Ha? Okay lang yung mga certificate of employment, present certificate of employment. Yan po. So pagkatapos mo na kumpleto yan, guys, i-schedule na po kayo na mag-aral ng Japanese language. So depende pa rin yan po sa agency. Sa amin, 3 months kami nag-aral ng Japanese language, mga basic pa Japanese language. So kailangan nyo pa rin yang ipasa. So kanyang 3 months na yan po, kailangan mo po yang ipasa. Hindi po yan mag-aral-aral lang. Hindi po kayo matuloy sa Japan kung hindi mo mapasa ang 3 months of training ng Japanese language. Oo, hindi ka makapunta. Yan ang final na ticket sa'yo. Japanese language. Kailangan kang matuto. Anong gagawin mo sa Japan kung hindi ka matuto ng Japanese language? Ayaw ng mga Hapon na hindi ka marunong mag-Japanese doon, kahit basic. Kung may arigato ka na, okay na yun. Japanese na yun eh. So yun ang final na ticket mo para makapunta ka sa Japan. So talagang seryosohin nyo po ang pag-apply sa Japan. Okay? At take note po, bawal po ang piki na documents. Kung gusto mong pumunta ng Japan, magpakatotoo ka sa sarili mo. At manalangin ka sa Diyos. Manalig ka sa Kanya na kaya mo lahat gawin para sa pamilya mo at para sa pangarap mo. Advice ko sa iyo talaga, huwag kang mamiki ng documents kung mag-a-apply ka sa Japan, lalo na sa Canada. Dito sa lugar namin, napaka-stricto dito sa Canada sa documents. Tatawagan yung mga work experience mo, yung present work, lalo na yung present work, tatawagan yan ng mga embassy.
Totoo ba na nagtrabaho si Tampulana dito at si Tampulano? Oh, kung wala ka doon, patay. Iyak ka ng iyak, luhod ka ng luhod. Namiki ka, patay ka na. Kaya guys, advice ko talaga sa inyo, ha? Huwag kayong mamiki ng documents, ha? Kasi, kung mamiki kayo ng documents, tabla na ang pangarap mo. Tabla na ang pangarap mo para sa pamilya mo. Okay? Napakaganda po sa Japan. Japan is a polite country. Napakaganda doon. Kung ako lang ang masusunod, pwede rin akong bumalik doon. Pero, kailangan kong mag-explore ng ibang lugar. Halimbawa dito sa Canada. Oo. Matagal din po ito bago dumating po ako dito. Oo. Habang pasyensya. Okay? So guys, ito po i-review ko lang. Pasa-apply nyo sa Japan. Number one, mag-register po kayo sa workabroad.ph at huwag mag-send sa kanila ng piki na documents. Okay? Complete details, complete experience. Kung ano ang experience mo, yun ang applyan mo, ha? Sunod, yung mga pagtapos mo nag-apply, yung mga documents mo, ihanda mo na. Ha? Ihanda mo talaga yung passport, test na certificate, medical mo, kung medical, magpa-check up ka muna bago ka mag-apply kung gusto mo. Medical certificate, yun, mga documents na yun. Ha? Para kung makapasa ka na sa interview at testing, hindi ka na kabahan, baka may sakit ako. Na, ganun ba? Walang kaba. Kasi nag-test ka na sa sarili mo. Ha? At huwag mamiki ng documents, ha? At ipasa ang Japanese language, ha? Ipasa mo guys, ha? Ang Japanese language, ha? Kailangan mong marunong kang mag-arigatou gozaimasu, wakarimasu, gano'n. Oh. Hindi naman ako masyadong magaling sa Japanese language. Konti lang. Ha? Okay guys, salamat sa iyong pagpanood. Sana ay nabigyan ko po kayo ng sapat na impormasyon para sa paano mag-apply. Paano nga ba ako nag-apply o paano ba mag-apply sa Japan? No? Sana ay may natutunan po kayo sa video ko po ngayon. Ha? Mga tips 'yon. Ha? Tips po talaga, totoo po 'yan, ha? Mga tips 'yon. At salamat man po sa ating Panginoon. Nakagawa naman po ako ng video ngayon para po sa inyong lahat. Salamat po talaga sa Panginoon. Huwag po natin kalimutan ang Panginoon. Ha? Magdasal po tayo, magdasal palagi, magdasal. Lalaki o babae, kailangan magdasal. Bata o matanda, kailangan natin magdasal para sa ating sarili, sa ating pamilya, at sa lahat ng tao. Hindi lang para sa sarili mo, idasal mo rin yung lahat ng tao. Ha? Dahil lalablabin ka ng Panginoon yan. Ang pagmamahal ng Panginoon ay lalaki ng lalaki. Ha? Okay guys, so thank you, and please don't forget to subscribe my YouTube channel. Pwede nyo po rin ikalimbag-all. Kalimbag-all lang po guys, ha? Salamat. Pwede rin po kayo kung may mga question po kayo sa Japan kung paano mag-apply, matutulungan po kayo. Just comment below, ha? So guys, see you next on my video, and God bless us all, and stay at home, stay safe. So pandemic is real. Okay,
God bless and thank you.